Hi! Good afternoon po sa inyo lahat. So, magpapalabo po ako ng labo. Alam mo yun? I have to take this challenge 50 pieces of balloons. So, yan na po yun na accomplish ko. And so, onti na lang. Gamit ko po ito. Manual. Manual lang siya. Bestway air hammer. Ayan. Gamit ko siya. Itong purpose po nitong maliit na to. Pang maliit. Tapos itong pangalawa. Pang sa mga malakihan pong mga balloons. So, ito po malamang ginagamit po nila sa mga party. Yan. Kailangan po ng persa. Ang count ko dito dapat maka 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yan. So, ito po. Si all of. Tapos ko na po si all of. Yan. Tapos, kunin po itong stick. Tapos, nilagay lang po siya sa butas. Napakadali lang siya. Ganun lang. Iba, finish na. Finish na po. Bye. So, I had to put another, nakalagay na po siya dito. Tapos, isingit na lang siya. Nabilis lang po yung process. Push ka lang. Mga 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tcharan! Ayan. Ito po siya. Madali lang. Kita nyo po yung mga butas dito. Dito nyo na po isakawit. Ayan. Dito. Na. Finish. Kunti na lang. 2, 4, 6, 8, 9. Lapit na po nga na yun. Tapos ko na itong 50 pieces. Ito po yung last pinakamalaki. Oh, kala nyo, madali lang pong mag-push. Kasi, mahirap din. Kasi, kailangan mo ng pwersa dito sa braso. Pag wala kang pwersa, di wala. Di ka makakabuo. Bili ulit tayo ng 20 ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Hanggang 20 lang po siya. Kasi kapag kasunod baka kumabog, mapitak. Saan naman yung loob? Hindi kabilis lang. Ilang seconds lang to. Pero kanina ang tagal ko. Kasi, syempre, sa umpisa pa lang, pagpupush ng ganito, hirap. Lalo pagka hindi ka sanay. Hindi na. Ayan. Masakit lang sa likod pag nagpupush ka tapos dito sa braso sa ganito. Kasi igawa nito yung hawakan. Ano lang, iba kapilis. Mabilis lang siya. Ba't parang konti na lang itong stick kung marami pa balloons? Here, how?
Kung itong white is 20 dapat yung pang. Tingin nyo, ilan kaya dito yung pang? Tinatan namin. 1, 2. Tara! Last na! Isa na lang. Here. Yan! So, ito po. Ito na po yung last na kailangan kong ipang. Sa tingin po, ilang pang kaya kailangan exert dito ang effort. Here, my palms. All the chains because of the blood. Yan. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, hold my hand. Yan nyo, ilan po yung hula nyo dito? I guess, mga 40. 40 siguro. Masyado malaki ko. Well, let's see. Saka depende. Ito kasi yung pinakamalaki, ito yung pinakamaliit. Ito, malaki siya. Siyempre. Try naman natin ito. Ayoko masyadong talaga sa amin. Sa pagod. Ready na po kayo mag-count? And 1, 2, 3. Tcharan! Okay. Start. 1, 2, 3, 4, 5, malaki pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 50. Kaya malaki pa eh. 1, 2, 3, 4, 55, 56, 67, 68, 69, 60. Okay. Tama na yung 60. Pero malaki pa yung nandito sa hibili. Oh. May ano pa. Ay, alatin. Kasi kaso yung dito sa top niya. Ay. Dagdagan natin. Diba? Oh, laki niya. Laki pa sa ulo talaga. Well, the last 18. Charan! Done! Alam mo mga nasa pwede ito sa 90. Siyempre, malay mo. Na po, dandan. After few minutes.
project na natapos, 4 siya. O yan, ibig sabihin uulitin ko pa po to kasi bigla na siyang lumiit. Ibig sabihin hindi maganda yung pagkakagawa ko. So, ganun talaga kailangan pong i-double check yung ginawa mo. Kasi kapag hindi, babalik at babalik sa dati. Sayang naman yung effort. So, I have to pump it again. Bye. So, kailangan siyang ulitin. Yes, I have to repeat all of them. Kasi mali yun talaga yung paglalagay ko. Dapat pala ganda yung pagkakalagay. Kasi kapag hindi malaganda. Kain please. Hindi, ibig sabihin naliit. Hindi, mali yung pagkakaano ko siguro. Yeah, lumiit. Ito na yung aking naayos to. May nakita na naman akong maliit. Rather reject and reject. Actually, it's not easy to prepare. See, meron pang mas maliit. Oh. Ulitin ko na naman po ang aking ginawa. So sad. Or another reject again. See. Ano na? Ano masasabi mo sa? Wala nga, lugi ka. Pag may amo ka, wala na. Si Santi. Uwi! Pangit gawa mo, uwi! Sabi ng incheck. Uwi! No. Bisaya ka. Paano yung pagsasabi pagka ganon mali? Ay, nagubaman mo trabaho. Uli ka na sa imo bahay. Dili ka na pasok ugma. O, sa Tagalog. Ano sinabi ko? Bali yung ginagawa mo. Umuwi ka na lang sa bahay nyo. Bukas wala ka nang pasok. Huwag ka nang pumasok. Alam mo yung pakaramdam na kanina ka pa nagpapop. Kasi red chick yung gumama. What is that? Subuhan mo na lang ito. Pero naman ito, ano ba ito? Balay ito si Talabo. Napagod na ako. Susuban na ka nanay. Sige ba? Alam mo ha? Buto. Buto nga eh! Sa ano? Kalamansi. Buto. Tupra mo! Oh. Nga! Lakihin mo. Laki naman da. Lang naman sa iyo lahat. Ayun nga. Ano ba yan? Pati buto? Napiyuto pa. Wala akong pinutok. Tali yan. Ay!
Ano na? Ito na lang. Malagkit. Oh. Ganun. Oh! Isa lang. Hindi lang pinaan ko kanyang tanghali. Tubuan ka rin. Basta pumahos mo sa ingin. Masarap naman sa kanin. Masarap ang kakanin. Kapay ka. Kulang. Pag kinuha mo. Kung ayaw Ano mo. to? Bakit? Nagagarap. Nilalagnat ka ba dyan eh? Ah. Lagi yung abot mo mga tricycle. Marami siyang inayaban naman. Oh, tignan mo marami pa. Oh, ala, nagbabasita na sila. Namumuti na yung mga kamay ko. Ito na pa yung final. Talaga yung gawa ko. Tignan nyo. Kasi yung balot ko ay pagpakatali ko pala ganyan lang. Kasi siya, oh, ganito. Dapat pala, kailangan paikutin mo pa ng paikutin ng paikutin ng paikutin ng paikutin ng paikutin. Baka bukas wala na naman yan. Mamaya. Ay, Ilalagay na nako. ba niya yung mamaya? Wala. Ano? Kailangan mo paikutin ng paikutin. Inyo, ganyan. O, see? Siguro 150 na yung nagawa ko. Kailangan, babasa nga. Babasa. O, basahin na doon, nanay. O, ano nakalagay? O, Hindi ko. reading challenge.